Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Everyday may customer katulad ngayon. May customer ako. Ang buhok ni ma'am, nariban to last December. Ngayon, 4 na buwan na siya na nakariban. At ang plano ni ma'am sa kanyang buhok, ayan sa ilalim, may black na parang nagtubo na yung mga buhok, parang nag-black na siya at saka nag-wave na. Pwede itong i-riban kahit bago pa lang na-riban, pwede siya ibalik yung riban. Ito lang ang naka-black na buhok. Ang gawin dito, kulayan muna bago riban. Pero yung mga highlights, lagyan ng mga ribanding. Ganun talaga ang Schwarzkopf product. Pwedeng magpariban kahit 2 buwan ka, pwede. Walang problema. Igura Cool, bagong kulay sa Schwarzkopf. Ngayon, tapos akong naghalo ng mga medisina, yung gamot. Ito si 12-19 ang Igura Cool. Pagkatapos lagyan natin ng 12% para madali lang siyang magkulay. Kasi gusto yung bumili ng Kerasil shampoo na doon sa shampoo na maigi para mawala yung mga uwil-uwil sa buhok para hindi madali lang siyang magkulay. Maglagay ng hair primer, porosity balancer para hindi talaga masira ang buhok. So ganun ang gawin sa bading. Palaging naglagay lahat ng mga gamit ko puro kahit nakakulay si ma'am, kahit nakariban, pwede pa rin kulayan yung mga roots niya, yung nakatubo lang na buhok. Kasi gusto naman nilang magpa-color. Iba naman tingnan yung mga rebanding pag walang kulay, di ba? Makita naman ninyo pag magpariban nga, hindi pantay yung kulay, so hindi maganda tingnan. So, ganun talaga ang gawin sa mga human beings. So, dapat magpagwapa jud ka, magpaanyag para maganda tingnan. Even ang color, iba-iba ang kulay na ilagay ko, pero pa rin ang resulta. Basta Schwarzkopf, maganda talaga. Ang ginawa ko ngayon is naglagay ako ng bondastic. Bago yan lagyan ng rebanding, lagyan ng bondastic para hindi masira ang buhok. Pero yung tumutubo si bondastic na rebanding, hindi lahat buhok gawin ng rebanding kasi para lang sa mga buhok na hindi sira, yung medyo virgin pa, yung wavy, gano'n. Hindi, pwede basta-basta ka nag-riban o buhok, basta bundas. Basta na lang mo nilagay sa buhok. Kailangan mo talagang expert ka dito. Pag hindi ka expert, sayang naman yung mga buhok ng mga customer, masira man lang. Dapat hindi may masira. Gamot na nakababad dyan. Kahit kaunti lang, madali lang yan ma-straight. Dali lang mag-refine ang buhok. Si Bondastic Serum, ang treatment sa Bondastic, hindi na maglagay ng Bonacure treatment para dito na, hinalo na yun isa na. Nilagyan ko ng Bondastic na serum at saka Bondastic na neutralizer para maano na siya, may sarili na siyang treatment para madali lang matapos or finish para madali lang, diba? Pagkatapos ito, banaw. Tapos na neutralizer, ito na binalawan na ang buhok. Ayan na, medyo matigas siya kasi hindi pa nalagyan ng conditioner. Hala, ito na yung resulta ni Look-alike Judy Santa Maria Bisaya version. Ang ganda ng buhok ni ma'am. Super ganda. Marunong kang mag-analyze sa buhok para maganda yung resulta. Katulad dito, ang buhok niya wavy at saka parang hindi siya sira. Pag masira ang buhok, hindi pwede. Ito na yun ang pinakamagandang buhok sa balat ng mundo, si Miss Judy Santa Maria Bisaya version. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!